The new normal. Okay lang ba kausap kita, mahal, habang naglalakad? Tulog ba si baby? Baka mamaya baba ako din. Papunta akong palengke eh. I'm just good at caring too much. I'm just good at caring too much. Is it too much to ask that you be all mine? I never was good at sharing. I'm just good at caring too much. Sir, 104? 100 po. Walang 4 pesos, sir. Wala po, yan po yung barya ko. Kasi ba dito dalawa na? Para di sayang. Ay, di sayang. Sige, okay lang. Thank you. Alang po. Lagay ko lang sa bag. Thank you po. Thank you. Oh. Parang mali na ako. Sige, sir, palit ko. Hindi, okay lang. Tanggapin ko na ito. Mukhang maganda eh. Sayang. Ayos. Lakad ulit, lakad. I'm just good at caring. Insights ko lang, parang walang galong nagbago dito sa Baguio talaga. Parang naging stricto, pero ayun, marami pa rin talagang tao. Siguro kasi yung mga head of the family, sila lang madalas eh. Tapos siyempre mamamalengke, magbabayad ng bills. Tapos mga sundalo, yung mga sundalo, tanungin mo ano agad eh, sasagot agad eh. Sa kaling naman tatrabaho, sa tingin ko sila yung mga lumalabas talaga. Sa Food Panda, Grab Food, Lalamove, yan, madalas mong makikita. Mga government employee, yan, sobra, saludo sa mga yan. Galing. At ano bang masabi ko? Tingin ko ano, sobrang peaceful ng Baguio. Kahit na may mga nagkasakit, pero kasi yung mga nagkasakit kasi madalas naging mga frontliner na eh, yung mga nagkasakit. Kung merong celery saka luya dun sa pinagbibilan namin sa online na free delivery, uwi na ako, hindi na ako kailangan magpalengke pa. Kasi yun lang ang kailangan namin bilhin eh, celery saka ano, sibuyas, ay luya. So free delivery pag naka worth 300 ka, malang luya eh. Baka luya pa lang, sold na eh. May ulit tatawag si Mahal. Tawagan ko si Mahal, nag-text eh. Hello Mahal, ano, musta? May luya, may celery, so uwi na ako. Dito ko na siguro i-outro, tapos papakita ko lang konting video ng ano, biyahe Sakayan. Dyan na ako mag-outro sa bahay. Sakay na ako ng jeep ha. Okay, Mahal, love you. Ay hindi, lakad ako. Yung kanan pataas talaga oh. Punahan ako mamaya. Love you, Mahal. Hanggang sa kanto lang po, para po. Okay, guys. Yun. Nakababa na tayo. Ngayon, pauwi na ako. Sa wakas, nakauwi din. Anong oras na? Wala. Ay, tutan ko nasa bag.
Baka nawawala yung cellphone ko. Let's check. 10:55, putik. Umalis ako ng 8:55 sa jeep. 10:55, 2 hours, putiks. Para sa lahat ng bills lang yun, ah. May mga mali rin gusto kong nagawa. So, ito na lang muna. Update ko kayo pa nasa bahay na ako. Ay, gising na. Gising lang. Ito ah. Hindi na. Yes. Aman tulog. Gigising lang. At doon na nagtatapos ang kwento ko ng paggagala sa taon. Grabe, parang pagod din, pagod 2 hours. Mahal. Hi. Morning. Keep. Hindi ako nagtitip. Outro na. Live love, love life. Ikaw. And pure happiness.